Transmission Specialist Ford Escape. Ito ay mahira sa batak. Ngayon. Unik yun. So, ang issue ng sasakyan nito ay grinding sound sa loob ng transmission. So, na-solve na. Wala nang grinding sound sa loob ng transmission. Ang makina naman niya ay palyado. So, tingnan natin kung makapag-complete shifting tayo. Makakabutan kayo man. Haba-habaan natin ang video. Ramdam na ramdam ko. Low power naman. Ay, pero sa pagod. Hindi ganun kagod. Flooring. Pero ang laruin mo. Power lab na. Hindi siya gagawa ng kwento. Mas kaya. Babalik na kami sa